syempre hindi mawawala sa ating balitaan ang ating good news. Inirampang gown ni Miss Grand International 2025 Emma Tiglao, likha ng Pangasinan designer. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin Idol Tita Ronnie. Itinampok ni Miss Grand International 2025 Emma Tiglao ang isang gown na nag-aalab sa kulay kahel sa Grand Coronation Night na ginanap noong October 18, 2025 sa Bangkok, Thailand. Ang kasuotang ito ay disenyo ng internationally acclaimed fashion designer na si Rian Fernandez na tubong Alcalao, Pangasinan. Inspirasyon ng kanyang likhang imahe ng isang phoenix, sumasagisag sa muling pagbangon, lakas at kagandahan na makikita sa feather cape at detalyado hand embroidery ng gown. Muling pinatunayan ni Fernandez ang kanyang galing sa larangan ng fashion design matapos maging bahagi ng mga winning looks sa iba't ibang international pageants. Sa entablado, umani ng papuri si Tiglao sa kanyang karisma at tindig na lalong pinatingkad ng naturang obra. Ang naturang tagumpay ay nagbigay rin ng karangalan sa lalawigan ng Pangasinan sa larangan ng sining at disenyo. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.